Yo, what up? Good day netizens, this is Adriano. Kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to subscribe. Also hit that notification bell para lagi ka notified once may bago tayong upload. So for today's vlog ay papakabit lang ako ng mga kung anong anek-anek dito sa motor ko. Kasi medyo may mga biyahe na ako sa mga susunod, no? Na syempre pagdadayo na tayo ng mga pagre-review ng motor. Also, gusto ko muna sa lahat, bago sa unang-una, gusto ko muna magpasalamat po sa inyo lahat for the support dahil 40,000 subscribers na po ako as of this moment. So maraming salamat sa lahat na nag-subscribe. I really appreciate it. Pati yung mga comments nyo lahat nababasa ko. Though ngayon hindi na siya nagno-notify lahat sa akin, hindi ko na nasasagutan lahat. Pero as much as possible binabasa ko kada bagong video. And ayun, marami din ako curious kung magkano daw ang sinosweldo ko sa YouTube, no? So ewan ko kung interesado ba kayo sa ganun, baka i-vlog ko na lang next YouTube sweldo ko for the month of September. Kung interesado kayo, mag-comment lang kayo sa baba. Pero marami nagtatanong sa akin wala naman akong problema sa transparency sa pera, wala naman akong problema doon. So pwede ko namang i-reveal para lang magkaroon kayo ng idea. Siguro bigyan ko kayo ng idea dun sa una kong first YouTube sweldo ko is way back September pa. Dun pa ako nag-umpisang sumweldo sa YouTube. Ang nakuha ko is 11,000 pesos, pero akala ko 6,000 lang. Yung pala 2 buwan siya, nahati sa dalawang MTCN number. Sa Western Union ko kasi kinukuha. So dalawa pala, isang 5,000, isang 6,000. So 11,000 yung una kong sweldo sa YouTube nung September. Hindi naman din kasi pare-parehas ang sweldo sa YouTube, depende yan sa views. Kahit napakadami mong subscribers, kung kukunti naman ang views mo, maliit pa rin ang masusweldo mo sa YouTube. So ngayong araw papakabit ako ng cellphone holder. Baka Motowolf or depende kung ano available doon. Na-try ko na kasi dati yung iba, yung parang pinipindot lang na ganun. Hindi siya nagtagal, tsaka hindi stable, parang malalaglag yung cellphone mo, nauga-uga din. So baka ngayon is Motowolf na lang ipakabit ko. Tapos papapalit na din ako ng brake pad sa unahan, kasi pagka nagbe-brakes ako sa unahan, nararamdaman ko na parang bakal to bakal na yung kumikis-kis. Kaya papapalitan ko na din ng brake pads. Tapos yun lang, para lang yung iba sa inyo, kasi madami akong subscriber na newbie, so gusto nila nakikita yung mga ginagawa sa motor. And ayun nga, dahil magpapakabit ako, meron akong 2 lakad for this weekend. Isa is bibisitahin natin yung co-moto vlogger natin, shoutout kay Tour of Motorista. Yung meron na kasi siyang business, mga moto vlogger ngayon nagiging businessman na. So yun, nabibisitahin ko. Medyo hindi ako confident bumiyahe-biyahe kapag wala akong Waze, hindi ako naka-map application. So papakabit ako dito para kita ko yung daan, no? Para confident tayo kahit saan tayo pumunta. Tapos sa Sunday baka mag-rides kami ni motor ni Juan, shoutout din motor ni Juan. So ayun lang guys, balik tayo doon. Pag nandun na ako sa shop, pakita ko sa inyo kung anong gagawin ko. Alright? So stay tuned. So yun guys, nandito na ako ngayon sa moto shop. Papapalit na ako. Ito yung papalit ko, brake pad. Ewan ko kung okay ito, no? Hindi pa ako familiar sa mga brand na yan Mura lang to, 100 lang to. Pero check ko para ma-review ko na din sa inyo kung mumurahin ba yung madulas o pwede na. Papapalit na lang ako next month kung pangit to. Pero for now, kaysa yung luma, ito na lang, papalit na akong bago. Tapos cellphone holder, ito Motowolf. Hindi ko lang kung legit to, 550 gold. Gusto ko kasing concept sana dito sa Mio Soul ko, gold tsaka black. Kaya kita nyo yung ko, ang pinapangamba ko dito, kasi baka yung natutungkab yung paint job. Pangit kasi kapag kumupas parang ganito. Ito kulay gold to dati, kumupas na. Sabay yung decals ko gold din. Gold din siya. So gusto ko sana dito gold and black
ewan ko kung magtutugma pagka inano ko na. Motor ko eh. So tatanong, hindi po ako taga Metro Manila, so huwag yun na masyado. Siguro kung may taga Santa Rosa, yan, dito ako sa Santa Rosa, taga-Apo lang to. Santa Rosa, Laguna po area ko, so siya, baka hindi rin familiar yung iba. Hindi ko alam kung taga saan yung iba kong subscribers, malalayo din. So, kung meron mga taga Santa Rosa, Laguna, shoutout sa inyo. Yung motor ko, so pag nakita nyo ako, may malaking logo ko dito, Mio Soul. Dito may nakasulat na Nedicens. Malaman kung mag-upgrade ako. Yun muna ipapakabit natin yung Motowolf muna. Nakakabit yan sa side mirror eh. Bago mo to, Paps, pag-adjust mo to. Kasama na to dyan. May libre palang allen. Mamaya testing natin. Cellphone mo, Paps, sa akin ang cellphone mo. Testing. Hindi nila kaya kunin yan. Hindi mo kaya higitin yan. Kasi yung rubber, ayun yung rubber na yan, Paps, yan sa gilid. Special rubber yun. Hindi mo basta-basta matatanggal yan. Ayos. May cellphone holder na. Safe naman, hindi naman mahuhugot. Masisira yung cellphone ko pag pinilit. Pag pinilit nila, masisira yan. Motowolf. Sana maganda ang paint job. Iba kasi kumukupas pag mumurahin. Brake pad naman. Nilinis ko, nakala ko kasi madumi lang. Yung pala magdadalawang taon na to sa November Kaya palitin na talaga. Ito yung ipapalit natin. Check natin kung madulas ba to. Wow. Ano na? Awit na. Pudpud na. Tulit, Ma'am. Tawag na, tulit. Kaya nga naririnig ko na kasi. Sulit na. Matakot na pag preno. Hindi na makapagmabilis. Stock pa yan kaya hirap tanggalin niya. Yung mga stock, ganda ng pagkaka-mount. Pahirapan talaga tanggalin.
Magkano, boss? Bali 1,000. Magkano tong Motowolf? 850 pa. 850 pala. Okay. Salamat. 850. Okay. Tsaka 100 yung brake pad. Akala ko 550, 850 pala. Ano malas pa? Solid na yun. Solid. Check natin ngayon. Thank you, tol. Salamat. Benta ni Nerdy kagabi sa akin. Naka 550 lang ako. Testing. Testing. Ay, nakaset. Ha? Oo. Ano nga? Medyo ano na ako kasi, duda na ako pag mura. 850 pala. Yung presyohan na din talaga ng Motowolf. Yung noon kasi tinipid ko yung ano ko. Uy, parang hindi ka madulas to. Ay, parang hindi ko gusto kapit ah. Hindi ko gusto kapit yata neto. Mumurahin. Tignan natin. Parang wala ah. Babalikan ko to pagka wala. Parang di na ako na-preno sa unahan. Okay, testing pa natin. Baka may break-in pa. Break-in period. Alam ko kasi kapag ano, mumurahin madulas eh. Pag madulas to, ganoon talaga. Papalitan na lang. Madulas nga. Hindi masyado makapit. Hindi instant preno. Well, for 100 pesos, ano pa bang i-expect natin? Madulas. Parang wala rin, parang humina yung preno tuloy. Palitan ko na lang yan ng mga 200, 300 ganyan. So, learn from my mistake. Pag tigo 100 na brake pad, negative. Hindi siya kasing responsive ng stock. Yung stock ko ano eh, nakakatakot na yung stock ko. Okay na din to kasi makakapag-adjust pa naman ako sa braking. Marunong naman ako ng mga braking techniques, so solid na rin sa akin to. Ang ano lang, ang lesson lang, baka next month palitan ko din to. Hindi ko siya trip. So testing ko sa maluwag-luwag, sikip dito. Nalibago ako. Nakapit siya pero mas malalim na. Mas malalim na siya. Pag ano mo lang, ikaw na mag-a-adjust. Ikaw na mag-a-adjust. Pero ito cellphone holder, mukhang ayos naman. Kita ba ako? Kita ko ba yan? Cellphone holder mukhang ayos naman. So solve naman ako dito. Kahit na pop up yung kulay na gold dyan. Kaya gusto ko sana black lang eh. Babaguhin ko na sana concept na ito. Parang gusto ko all black na lang. Pero okay naman oh. Mas okay to kaysa dun sa dati. Dati kasi mumurahin yung nilagay ko dyan. Parang 350 lang yata, 450, may charger pa. Hindi din naman halos makacharge yung charger. Tsaka okay na rin na ano, na walang charger. Magpa-power bank na lang ako para hindi na maano yung baterya nito, magalaw no, yung konsumo. So hindi naman yung malakas. So, alam ko hindi naman siya malakas. Pero para na lang ano, hindi naman siya, di bale kung built-in eh. Meron talaga mga motor na naka built-in na
may ano, 'di ba, power outlet. Yun ang okay. Pero yung ganito na ano, hindi naman siya naka-design talaga for ganun. Wag na lang. Maximize natin kung saan siya naka-disenyo para magamit mo ng husto yung potential ng motor mo. So yun lang siguro. Medyo hindi siya kasing ganda ng stock yung pinalit kong brake pads na, pero kaya na. Ito medyo mabilis. Both brakes pa rin ako. Okay lang, sakto lang. Hindi naman siya ano, sobrang dulas. Maninibago ka lang kasi yung stock nito na brakes, grabe ang ano, kapit. So yun lang, kung nagustuhan mo, don't forget to give this video a thumbs up. Simpleng vlog lang to, din pinakita ko lang sa inyo yung mga pinagagawa ko sa motor ko. So para sa mga newbie, ayun, matuto na kayo, huwag kayo kumuha ng mga ganun, mumurahin na brakes. And that's it. Thank you so much for watching. Always keep it cool and ride safe always. Bye now. Good day, netizens. Dahil tinapos mo ang video na to, maaari ka manalo ng brand new helmet. Ito siya, LS2 na Ferrari Red. Ang size niya is 2XXL. So panigurado kakasya to sa kung sino mang mananalo nito. So kung gusto mo manalo, ang gagawin mo lang is make sure nakasubscribe and hit that notification bell sa YouTube channel ko na ito. Tapos screenshot mo lang. And then like and follow my Facebook page, Ned Adriano Vlogs. Screenshot nyo rin. Tapos i-PM nyo sa Facebook page ko na Ned Adriano Vlogs yung picture or screenshot nyo na naka-follow kayo sa akin. Also kung may Instagram kayo, follow nyo na rin ako at Ned Adriano. Pero kung wala, okay lang. Basta yung Facebook and YouTube, naka-follow kayo sa akin. Tapos i-PM nyo sa Facebook page ko. Exactly 1 month from now, September 19, bubunutin ko kung sino yung mananalo dun sa mga nag-screenshot. Ilagay nyo na din doon kung tagasan kayo para malaman ko kung tagasan yung mananalo. And if you want, lagay nyo na rin kung bakit kayo yung dapat manalo. So yun lang, sana kayo yung manalo nito. Always keep it cool and ride safe always. Bye bye now.